Okay, welcome back. So, today, ituturo natin kung paano magkaroon ng text scrolling dun sa OBS application natin. Yung usual na nakikita natin sa mga news tsaka sa TV. Kung paano gawin yun, stay tuned lang kayo sa video tutorial na to. Okay, welcome back guys sa Eduk Central PH. So, today ituturo natin kung paano yung sliding banner na gumagana kagaya ng napapanood nyo sa TV. Like for example, you're going to stream or going live, no? Tapos nandun yung image or picture ng reporter, and nandun yung banner, nandun yung logo, yung text scrolling. So, ito po yung pinaka structure ng ating OBS sources. So, ngayon punta tayo sa sources, no? Ngayon, ito yung pinaka-structure po natin. If you can notice, sa sources natin, meron tayong display capture. Yung display capture, screen capture niya yung pinaka buong screen ng ating computer. So, kapag hindi ko po nilagay yung screen capture, actually, hindi siya iibabaw. So, ang makikita nyo sa screen ko is yung ibang sources na kung ano yung nasa itaas. So definitely, naka-screen capture tayo. So ngayon, ano yung mga pwede nating ilagay? Okay? Pag tinanggal ko po yan, ito yung magiging itsura ng ating screen. So sa mapapansin natin, meron tayong background image, tapos meron tayong logo, tapos meron tayong scrolling banner. So paano sa scrolling banner natin, guys? So ito, i-view lang po natin uli yung screen natin. So ayan. So, ang gagawin natin, mag-add tayo ng sources, kagaya ng sabi ko. So, ang source natin dito na nilagay ko is yung sa camera. Tama. Camera. And view natin, no? So, yung camera, pwede kang gumamit actually ng camera. Lalo na kapag may video camera ka, tapos yung object mo or yung mismong tao ay nagsasalita. Ayun yung sa camera. Dapat, ang setting niya, nasa pinakatuktok siya. Yung si camera mo para siya yung una nakikita or nag-a-appear doon sa pinaka scene ninyo. Okay? Next, si logo. Si logo is located dito sa ano natin, guys. So, yung makikita natin. Pwede nyo ilagay siya sa logo picture ng company nyo. And then, text banner. So, ano yung text banner na yun? I-click natin yung add. Tapos, hanapin natin yung text. Okay? And then, pag nag-add tayo ng text, okay, let's click OK. Susulat natin ngayon yung information ng text. Like, for example, welcome, subscribe to our YouTube channel. Ngayon, i-set po natin kung ano yung font size niya. Kadalasan is 100 or 80 na lang. Sabihin na natin. Arial yung type. And then, ikaw na po ang mag-a-adjust sa background color niya. Si background color niya, kung gusto mo, palitan yung kulay niya, ang default background niya is black. So, click lang natin yung select color. And then, click natin yung red. Click natin yung okay. Ngayon, ito yung text natin, no? So, hindi pa siya mag-i-slide. Lalagyan pa natin siya ng filter para mag-slide mamaya. Yung background color, para lumitaw, i-click natin yung background opacity, isa-set natin to 100. So, ayan siya ngayon. Click natin yung okay. So, ito yung ginawa natin, no, guys. So, makikita nyo dito. Tapos, sir, igigit na natin, ibababa natin sa natin gusto. Ayan. Yan, lalagyan natin dyan. Sir, paano naman natin, ito siya, nasa pinakataas siya ngayon ng order natin ng layers. Paano natin i-scroll? Paano siya aandar? Parang kagaya sa mga balita or news. Right click natin and then select natin yung filter. And then maliit yung screen ko, so minimize ko muna. Litan ko lang yung dialog box. Tapos punta tayo dito sa plus button and then meron dito nakalagay scroll. Okay? Then sa scroll, click lang natin yung okay. Tapos meron another options dito na pwede natin select. So dito, pwede natin select 200. So
Actually dito 200 meaning to say milliseconds kung gaano ka bilis yung yung pag-scroll ng inyong text. So click lang natin yung loop, okay? And then click natin close. Ngayon check natin to, no? So since naka-display capture tayo, guys, ito yung nakikita natin sa pinaka-screen natin. Pero pag walang display capture, para makita nyo lang yung process, of course, ayan. Pag tinanggal natin yung display capture, ito po yung itsura niya. Okay. So, ayun guys, so ile-layer manage na lang natin kung saan natin ilalagay appropriately yung text layer na scrolling na siya, tapos yun na, you're good to go. Pwede mo siyang i-streaming, okay, or recording dun sa mga gagawin natin presentation or mismong live streaming. Lilitaw po ito. So yun lamang po. I hope you find this tutorial helpful, and always subscribe and support Edu Central Philippines. Thank you for listening, guys. If you find this video helpful, don't forget to subscribe, follow us on Facebook, and for more inquiries, send it to centroeducado@gmail.com.